Magandang araw po sa inyong lahat. Okay po, mag-umpisa na po tayo. Bali, ito pong ituturo ko sa inyo ay talagang laging kailangan natin sa paggawa ng mensahe sa English. Halos 90% natin na laging ginagamit ang salitang ito at bibigyan ko kayo ng halimbawa para mas mabigyan kayo ng ideya kung bakit napakahalaga ng salitang ito Ito po yung ating halimbawa Ang isla ng Boracay ay popular sa ating bansa Isalin natin sa English ito Boracay Island is popular in our country. Kung mapapansin nyo, naisalin natin sa English ang isla ng Boracay at yun ay Boracay Island. Ay, pop, ay popular is popular sa ating bansa in our country. Kung mapapansin nyo, lahat ay naisalin natin pwera lang sa salitang ito na nag-iisa, ang. Bakit hindi natin isinalin sa English itong ang? Bilang da. ba? Diba? Kasi di ba, merong salitang Tagalog Tagalog dito sa ating mensahe at yun nga ay ang pero bakit hindi natin isinalin yung yung the rest lang ang ating isinalin o yung ibang mga salita lang ang ating isinalin. May dahilan po 'yan. At ang dahilan ito po 'yon. Kailan dapat gumamit ng da para sa iyong noun? Ang noun po ay yan po yung tao, bagay, hayop, lugar, o basta pwede po natin pag-usapan o pwedeng tagatanggap ng aksyon na salita. ba diba ito ay lugar, burakay. Kaya ibig sabihin, siya ay isang noun at pwede siyang tukuyin ng ang. Pero kung iisipin nyo, sa Tagalog, pwede tayong gumamit ng ang. Pero pagdating dito sa, sa pagsalin ng English, hindi pwede. Kasi pag nilagay natin, mali na tayo. Kaya ang ibig ko lang sabihin, guys, kung hindi nyo alam kung kailan dapat gumamit ng da, kung saan meron tayong 16 na batayan, ito, at meron din tayong kailan hindi dapat gumamit ng da, na meron tayong 12 na batayan, kung hindi nyo alam yung 16 at 12 na yan, magiging mali na agad ang English nyo. Kung dalawa lang alam nyo dyan, o lima, malaking porsyento kayong magkamali. Di, di pa po ba? At hindi lang yon ito ay sa paggamit pa lang. Kailangan nyo pa rin matutunan ang tamang pagbikas at ang tamang uh, salita na pwedeng makapareha ng ang. At yun po ay ituturo ko sa inyong lahat dito sa bidyong ito. Kaya sana naman po uh, may kitapos po kasi ito ay para rin sa inyo. At alam nyo yan. Kasi dahil lang sa ang magkakamali na kayo sa English. Di ba ang sama naman sa pakiramdam ng ganun? Kaya ngayon, tutulungan ko po kayo. Okay po? Okay, alamin po muna natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng DA. Okay? O kaya D. Okay? Ang DA o D ay tagatukoy ng noun. Ibig sabihin, determiner of noun. Ibig sabihin ng noun, ang noun ay maaaring tao, bagay, pangyayari, lugar, gawain, gawang isip lang, hayop, and etc., Ibig sabihin, di ba, ang tao, basta yung mga pwede natin pag-usapan, katulad ng tao, di ba, bagay, pangyayari, kunarin nanalo si Pacquiao, pangyayari yun, lugar, yung kanina, yung Boracay, gawain, yung gawain, uh, kunyari, ang pagluluto. Ganon, yung pwede natin mapag-usapan. Tapos, ang daraw po, ginagamit para magbigay senyales na yung tinutukoy mo ay kilala, pamilyar o alam din ng kausap mo. Kaya tayo gumagamit ng da, gusto mo lang ipagbigay alam sa kausap mo na alam niya rin yung iyong tinutukoy na noun. Okay po. Ito po yung halimbawa. Da uh, ang aso ay tulog pa rin. Gumamit tayo ng ang. At ang ang ang, ang ibig sabihin ay da. Di ba? Dahil sa paggamit natin ng ang, nalalaman nung kausap natin na na o nabibigyan natin ng ideya yung kausap natin na alam din niya yung asong tinutukoy mo. Okay? Ang aso ay tulog pa rin. Kung mapapansin nyo, dahil sa ang natutukoy natin ng particular, yung, yung, yung asong gusto nating tukuyin do sa ating kausap. At ganun din naman yung ating kausap na lalaman niya ng partikular kung sinong aso yung, yung tinutukoy noong kausap niya. Kaya ang aso ay tulog pa rin, the dog is still sleeping. Okay? Yan ang dahilan kaya tayo gumagamit ng da. Okay? Para tumukoy ng partikular. o tukuyin yung mga bagay kung saan ay pamilyar yung ating kausap. Okay po? At ang da ay ginagamit na pantukoy sa noun. Okay, alam niyo na ang noun kasi sabi ko lang. Okay po? Okay guys, ang da ay hindi lang ang ang ibig sabihin sa Tagalog. Pwede ring yung, nung, noong, nasa o sa. Yan ang tatandaan niyo na hindi masyadong naituturo sa inyo. At dapat tandaan niyo. Okay? Kasi yan ang senyales na gagamit tayo ng da. O hindi tayo gagamit ng da kasi meron tayong batayan na kasasabi ko lang sa inyo at ibibigay ko sa inyo mamaya. Okay? Basta, guys, uh, tatandaan nyo lang po na yung sa paggamit natin ng ang, yung, nung, noong, nasa at sa ay nagtuturo tayo ng bagay o tao o lugar na magbibigay ng ideya sa ating kausap na pamilyar sa kanila o alam din nila. Okay po? Okay. Ito pong da, di ba, ibig sabihin ay ang, yung, nung, noong, nasa at sa. Ito pong ang, yung, nung, noong, isang salita lang po ang katumbas niyan. Pag isinalin natin sa English at yan po ay da. Samantalang itong nasa o sa, kailangan dalawang salita ang katumbas niyan pag isinalin, pag isinalin natin sa English. Makikitandaan po. Ito po ang dahilan. Ito po kasing nasa at sa, hindi po talaga yung katumbas ng da. Meron akong dahilan kung bakit ginawa kong katumbas ang nasa at sa bilang da. Okay? Ito po, ipapaliwanag ko. Ang ibig sabihin talaga ng nasa o sa ay alinman sa preposition na in, on, at, of, under, across, to, for, etc. So, ang ibig sabihin, ang nasa o sa ay preposition. Kaya lang, kaya ako lang po inilagay na pwedeng maging katumbas ng da yung sa para mabigyan kayo ng ideya na kapag ginamit natin yung nasa o sa para ituro ang isang bagay, tao, lugar o hayop sa partikular na pamamaraan. O ang, o ang ibig ko sabihin, kung gusto nyong gamitin ang nasa o sa para ituro ituro yung tao o bagay na alam din na alam din ng iyong kausap, kailangan samahan mo ng da ang nasa o mo sa, pag, sa pagsalin sa English. Pag isinalay mo na to sa English itong nasa o tapos particular na pamamaraan yung pagtuturo mo do sa tao o bagay, kailangan sasamahan mo ng da. Yun lang po ang ibig ko sabihin. Bigyan ko po kayo ng, ng, konting halimbawa. Magpunta ka sa tindahan. Okay. Pag-aralan natin to. Itong sa, sa preposition, pag ito ay isasalin natin sa English, ang gagamitin ko ay to. Kaya nalaman kong to dahil sa salitang go. Ang ibig sabihin ng go sa Tagalog ay magpunta. At alam naman natin, ang magpunta nangangailangan ng direksyon. Okay? At ang direksyon na ginamit natin na salita sa Tagalog ay sa. Okay? Pag ang sa ay ginamit natin direksyon, tapos isasalin natin sa English, ang ibig sabihin nun ay to. Okay? So, papunta sa direksyon. Yun na yung go to. Magpunta sa go to. Okay? Ang malaking tanong, bakit naglagay ako ng da na tapos itinumpas ko pa sa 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 salitang sa rin? Ba't naging kasamahan ng sa ang da? Kasi itinuturo natin yung tindahan sa partikular na pamamaraan. Ibig sabihin niyan, itinuturo ko yung tindahan kung saan alam din noong ng ating kausap, tiyak na tiyak yung ating kausap doon sa sinabi natin na tindahan kasi alam niya rin yun. Kung ganun ang pagtuturo mo doon sa tindahan gamit ang sa, kailangan natin ng tulong ng da. Kasi kung hindi mo lalagyan ng da, hindi mo maituturo ng partikular o, o ng tiyak na pamamaraan yung tindahan. Yun po ang dahilan. Okay? Kaya po binibigyan ko lang po kayo ng ng ideya na paggagamit ay ng sa o sa nasa o sa maaaring samahan natin ng da. Okay? Basta tandaan nyo, ang, ang nasa o sa preposition 'yan. Nakadepende na 'yan sa klase ng inyong pagtutu pagtuturo pagtuturo do sa bagay na iyon kung partikular pa o hindi. Okay? Kung partikular, malaki ang porsyento na kailangan yung gumamit ng da o kailangan yung samahan o kailangan samahan natin ng da yung nasa o sa sa pagsasalin sa English. Okay? Katulad nitong to da bilang sa. Okay? Pero guys, meron pa ako isang tip sa inyo. Ang paggamit ng nasa o sa minsan po ay hindi ginagamitan o hindi sinasamahan ng da. At kailangan nyo malaman yon Paano? kailangan nyo malaman yung ibibigay ko sa inyo mamayang mga batayan kung kailan dapat gamitin ang da at kung kailan hindi dapat gamitin ang da. Okay po? Okay, dito po muna tayo sa tamang pagbikas nitong THE, pwedeng da o d. Itong THE, gagamitin natin bilang, o ibibigkas natin bilang D. Okay, D. Kapag ang kasunod na nasalita nito, tapos ibinigkas mo yung unang letra noong salita, tapos yung unang letra ng salita ay tunog na A, E, I, O, U, kailangan ibigkas natin itong T, H, E bilang D. Katulad nito, D, Apple, D, Eggplant, D, Honor, D, R. Okay? Kung mapapansin nyo, parang nagkakaroon ng Y. D apple. D eggplant. D honor. The R. Bali, kung mapapansin nyo, wala yan sa unang letra. Yan ay nasa tunog ng salita. Pag ibinigkas mo na yung salita, tapos, tapos tunog A, E, I O, O, ibig sabihin yan, ang gagamitin natin sa pagbigkas ng T, H, E, I, D. At saka, ang pagbikas nga pala ng, ng D ay uh, dapat yung kasunod na noun ay dapat magkaduktong. Kunwari, D, apple, yung walang hinga, yung magkasunod agad, D, eggplant, D, honor, D, R. Okay? Tapos, tapos po, itong THE gagamitin naman natin bilang da kung yung sumunod na salita at yun nga yung noun natin ay ang umpisang tunog niya ay hindi galing sa a a e o o kundi galing sa consonant letters. Yung mga consonant letters, hindi siya tunog a a e o o. Katulad dito, da tree, da mango, da dog, da man. Okay po. Yun lang po ang ang tamang pagbikas sa THE bilang D, bilang da. Okay po? Okay, ito ituturo ko rin sa inyo at kailangan na kailangan niyo matutunan din rin kasi na ituturo sa inyo to. Ah, uh, yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita gamit ang ang ang, ang di o da. Okay? Pwede ang sumunod sa di o da ay noun. Magkasunod sila. Katulad dito, di apple ang mansanas. Okay? Tapos pwede rin D o da plus adjective plus noun. Yung adjective, yan ay tagalarawan noong noun. Okay? Kaya tinan nyo, the green apple, ang berdeng mansanas. Kung mapapansin nyo, ang pagbikas ko dito ay da, hindi di. Miski may apple dito. Kasi, ang binapatayan natin ay kasunod na salita noong da o noong di. Okay. Ang kasunod na salita ng ng da dito ay letter G. Tunog tunog consonant letter, hindi tunog A E i O u kaya da hindi D. Kuha nyo na. The green apple, ang berdeng mansanas. Tapos, pwede rin ang kasunod ng ang da ay, na, ay ganito ang posisyon. Preposition muna plus da, plus noun. At the store, nasa tindahan. O kaya sa tindahan preposition plus the plus adjective plus noun. Pwede rin to. At the big store. Nasa malaking tindahan. Okay? Yan yung tamang pagkasunod-sunod gamit ang the o the. Okay guys, ibigay ko na sa inyo yung kailan dapat gumamit ng the para sa iyong noun. Okay? 16 to. Uh, may kisulat na lang po, tapos may kibasa na lang mamaya. Huwag kayo mag-alala kasi nakatagalog na tapos meron pang example na English, tapos itinagalog. Okay? So, may kisulat na lang po lahat. Okay? Pipilang ako ng tig-tatlo, Okay? Tapos, uh, may kipost na lang po, may kisulat na lang po. At may kitandaan na lang. Okay? Okay, may kisulat na lang po ito at may kipag-aralan na lang po. Okay? Madali naman po yan kasi nakatagalog na rin sila. Okay? Pati halimbawa, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. One two three. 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 One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay, dito naman po tayo sa kailan hindi dapat gumamit ng da. Okay? May kipost na lang po muli. One, two, three. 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 Okay guys, naibigay ko na po sa inyo lahat-lahat na para sa akin ay kapag nalaman nyo ay talagang maayos na po ang paggamit nyo sa tinatawag na definite article da o d. Okay? So maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po uh, pag-aralan nyo maigi kasi malaking tulong po yan para sa inyong pag-aaral sa English. So kung gusto nyo pa pong matuto, balik lang po kayo sa ating channel. At maraming maraming salamat po doon sa mga nagsasubscribe, nagla-like, and nag-share. -share. Maraming maraming salamat po sa tiwala. Thank you po talaga. So, maraming maraming salamat po muli and good day po muli sa inyong lahat.